sa nakamot. Pero alam mo, sa ito, pero dito ka pa. Ano gawin sa nabago? Ha? Ano ba ang gamit mo din? Pwede gawin, anong gamit mo? Ha? Boom! Bye-bye. Konti ka. Hindi ka ready? Paano mo ba ganun? Yeah. Madami ayaw ni Badyaw. Ayaw, kami ako doon. Boy, mga ayaw. Ha? Grabe pagpilar mo. Pagpilar ko. Pag nalakdan mo, ha? Pag nalakdan, parang gabot ka na. Kaya mula ba sa natin ko? Para ilasip ko ko. Ay, nakadip. Gulat ka. Ay, ito mo. Nanginig ko kay Gino. Kung na ikabay na ikaw dito. Ayaw mo po. Yan yung makulaw. Kaya tama ko si ano. Kaya tama. Oo. Gusto lang. Sigo ko sa tama. Sigo ko.
first time ba? Hindi ka na. Wala, gusto ko ito. Ay, ito lang. Hindi ka na, sabay na ako sa sarili ko. Wala, gusto ko ito. Kasi ang taga. Buhay ko rin. Ano mo tayo? Sabi na naman. Ay, sino po eh? Sino ko nila? So, ano ko na? Ay, property. Buti ko ba ayaw na wala ito lang. Ang ano yun?
Ito ko ba na naman? Unlimited ko. Oo. Teka, ano, Silver? Kang kaat ano mo? Pwede ko doon. Alin? Putay! Tigil kayo! Bro, hingayip kayo, lugo pala na ko. Ano, bro? Ingalit.
Yung nangyari, nasaktan na siya. Sakta na, ayaw mo na, guys, masiram ito. Mapaitin mo sa nga yung sinula ko. Nakagawan. Ganun yung nga, tutubuhan mo lang. Bakit para bagit na nga yun? Gusto ko ito pero nga ito. Aray. Aray mo rin mo rin. Ano ko na nag-up? Pero yun, bakit na wala nag-up? Yun pa, yun pa. Bulat niya. Yun pa. Bumay, bumay. Bro, Masamig ka? susunod na gusto na wala. Mapalag ba? Ay, arang wala mo kung Mapalag ba? bakit. Alam mo may Ayos na ini, aking. ayun, lahat naman sa kalaban ng exam mo ng gano'n lang kuha ka ano. Mabakal mo. Ayun! Ay, di puta ka hindi mo. Hindi wala yung Tinitingnan ko na lang siya. Ang sanala ka na ba, Greco? Buki na ito ng tulog-tulog ka. May nga daw, ramalo. Kung ano yung alis ko? Maray, ayun. Ayun! Ano nga yun? Alam ko yun. Yakap sipon ko po. Tama. Ay, naman lang budget yan ay pa. Badnat! Badnat! Ito! Kabalan yan, Re. Ito yung Facebook. Ano? Uy! Patibayan niya na yan na mga pinising na naman yun. Uy, nakapupo ko lang. Sa ganito lang ba ito? Ano kayo? Hindi niya malaki ko. Dito sila. Kita maun! Kita! Ginayot ko. Kita mo. Palapas-palapas ko. Ay, ang pangit na yun. Kung yan nila ako sinagaramas din. Sino mo? Bakal yung dudumugan mo. Uy, gana pa ako rin. Uy, wala man digding kalakal. Papapaganda siya. Ay, Yari. Kadla ka mga yun. Ay, ulat. Buat may tubusak ako. Takot naman sitag mo pag pinagkalit ka ito. Kasi ulo boy. Ano rin, ano, pinamba ka? Ang dapat na lang. Sa 1 million daw rin ano nila. Yung talagang binigay ka Wala nga yung mga pili ka. Wala nga yung... Ha? Hindi naman na naipanta ko. Binakal ko na yung bago taon yung gamit ko. Yung Mas malaki sa million. ay, baba? Ito mga kalakada ng trabaho. Ganun mo ano yung pagpalang ng pag-price cake. Red, mga red! Red! Kasama pa ito nga nito! Alis ka na lang yun. Masaktan ka nung ayaw. Marepa, dahil tayo pinubos, Yung ay pinaubos kayo. marepa pinubos tayo kasi mag-get them yun.
Ata! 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 Ano ko nga dyan? Para mo kasi. Hindi nila kasi. Ano no? Tapos tayo, bigyan ng salo. Putang hayop na ah. Ano yun? Ano yun ba siya magbuhan? Good ka. Dapat nga na yan. No. Gulo. Talagang life na po. Gulo ko dati, hindi ang kusta. Ito ko yung mga kusta kayo. Gulo ko. Alam na ako naglaog yun. Kaya ba ang kaya? Lalo, puta mo sa'yo, bigyan mo sa'yo. Puta mo sa'yo, bigyan mo sa'yo. Good. Good. Hindi ako malalabsi kung kalabang. Bawal nga ni Ngarap Kaday kasi sa karasingan, ang mga ang butil, diba? Una pa lang po na idol mo na ako yan. Ayaw nga, yung karo sa inyo. Sugong. May system. Bye-bye. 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 Ay, umaalo. Tama na nga yung kamaraw ko eh. Happy. Puta nila dito. Happy. Ang dito. Wala. Okay, bye. Kontrolado mo. Hindi pa nabuhay. Na, ito. Buhay kita mong ayos ka, bumuman.
Uy, good shot. Good shit na. Hindi natin sisina, mag-discusin sa nag-discusin sa kami. Alam mo, di naman mabad siya to. Iyo. Di naman Bigyan puta ko! Bisig na ba? Ang takot ko, partida, yun mo, muraw niya takot. Krasing! Krasing ang bot! Oo, nabili ako. Krasing ang bot! Krasing! Krasing ang kamusira! Bubog! Ito ang magabot ng kape. Di ba? Vamos, boy, come on. Nakakabilis ko.
Oo, nakatindi na. Nice one. Yan na Yun ako lang. sabi. Okay. Ganun pa. Sabay pong piso. Pagkatapos ka pa kayo doon sa ano, Hindi ka magbuson. hindi ka pa nagsasabi na ayun. Kaya ginalan mo kaya, Biloy, taklan, kapag naman pinatong. Kasi hindi ka kapabayo. Kaya nang bilusay. Tulusay, nagano, di ba? Kaya nang bilusay. Okay na ba? Hindi, kinalan mo. Nakawat kahit pa rin. Ipadaw ka lang. Kung tuwakwan, wag mo ka naman. Kung lang talaga, kung makawala. Hindi. Alam mo yung kamoy. Kasi ba? Kaya ako pala. Okay na. Diba? Ano ba sa lalim? Ay, sabi lang. Ikaw, matawad. Hindi ka ba? Sila kasi. Sorry. Pwede ka magay ito. Open daw. Pwede ka magay. Open mo siya, Trey. Open lang sa ko. Jay, pati. Lagol ka ba? Jay! Yo. Pati. Kapitid ako. Sorry, brother. Sorry. Nagagawin ka pa? Mapunta ka dyan ba? Mapunta ka dyan ba? Salamat ah. Salamat ah. Hoy, betul mo. Makakatal. Uy, daw, tawag na tawag dito. Kahit baka ng piso. Damn. Saan mo lang nagkaan ng makina ko? Hindi yun na ano, hindi ka nagpaparara ba?
Wait! Bro! Andrew Higgins. Alright. Ano kapay? Boy, kinara mo na. Samsung mo lang. Kung tara mo na pwede mo na. Binagamit ko lang yung account ko. Kapag buhay, pag open ko lang, tinitawag ko di ako Binagamit ko lang yung account ko. Silos. Silos. Silos ka na yun. Walang. Silos. Walang. Silos ka. Ano pala to? Walang. Iba-iba. Silos? Galo si. Ayun. Sa lawatan. Wah, sabi nga natin na wala mo siguro. Ha? Ayip ka. Ako ba makakapagod? Mo. Baka maredyo. Ulo mo po tayo. Iba yung daon. Ay ko. Awa naman! Marot, magising ni Balo. Kasi para daw ngayon na. Kaya doon. Ulo ka niya. Ulo ka na, Dre! Oh. Nay. Sita mo na garo. Okay. Bogi yun. Kaya mo nga. Ano mo muna ka? Isipulong ako. Ah! Ano po tayo? Iyo? Uy. Ko! Marong black sa ating iyak mo pa. Doon ko dito. Ha? Sarap pa. Sarayan tayo. Sarap pa. Sarap pa. Ano man ang Netflix? Nakakaloka. Roma. Roma. Ay, ano? Ano po na? Ano sa HM ka na? Lahat mo dyan ako. Pira ka mo? Laro. Ano ako walang ka? Ika na. Yan ka na si Jay. Ah. Accept. Si Dio, player audition. Sorry. Why you? Ay, kasi, at apil kita, ayaw. Jay, Oo. palong kay ano? Oh my God. Kano mag-wait? Ano na yung traditional ano? Jay, Luis, ika. Sino, supli yung ano ko, ito. Hindi ko yung nababalo. Ano ba daw? Pa. Puta kaya, ano nga, yung nahihili na nagpipindot. Mawag ka daw, kailangan kita.
Na ako. Lugi ako sa kalabang ko. Next one. Bilay ka lang ang ayan. Puta! Ako din ako karayo. Sorry. Oh, ay ka na po. Uy, nagbago mo ay karayo ko. Ano ito si Rich? Nagbalik si mo ay karayo. So, limit yata. Kaso di pa man so limit niya. Pero 50 siya. Ah, Oh, matibak na ako. Hindi na yun mo, skills niya. magkano ka doon? Ako lang ako doon sa inyo. Oh, ganda na eh. Ano to? Maganda akong skill. Load. Di ba ba?
Putang nagbabalik ang buhay ka nga yung makalugi yung hindi na lang hindi na lang. Ha? Nakadya ako. Ali na kayo pagdadaan. Uy! Yun na siya rin. Sulo. Para mo ko weekend. Ay! Ay! Ang sulo na lang ang ayos ko. Wala na naman sa kalaban na CJ. Nagkakalat ito na nga. Ay! Ay! Huwag na na. Ang yung friend.
Mabili ka na sabi sa pagkaon ka na. Masakay ka sa motor ko. Anong kasi motor? Yaman? Yaman eh. Diba? Hirap ka na tulad ko pa nga. Diba? Tapos na? Ayaw! Pero ano yan, panagawa? Huwag ka ba? Napakalalo, inangat na. Gina, ini saya tambah sebulan dah. Yang tentu bilang lagi. Sedikit. Wako. Ano na CJ? Magana! Ininat ka ni Saro. Bukas sila ba? Nagalan na. Okay, sa'yo. Wako, Gino. Hey. Ako na. Iwan. Hindi na si Del. Wala si Kabo. Balok ko naman CJ Magano. Yay! Hello, 156.
Jay. Wala man ka wild fish eh. Ha? Ako naman. Ay, galit ka daw. Sige na, ikalakad. Ano, patibay. Sige. Pinansin ko na. Wal, ganun pa. Namay ako kumain. Okay, ang sige na sa pakamulog ng mga lagi. Ha? Site? Ano ba si Dave? Hindi mo nga nag-Jay? Kaya na yan. Karong taon naman. Yan ang minsan sa bulaan para ate yung nagaro pa. Kung paano pa. Mamatol pa ba? Lalo na kanya. Matay ka nga. Wala lang sa pagbuko. Ikaw kaya sa ano ba? Gusto kasi niya kalaban siya. 72. Nagkala ka naman, boy. Shoo! Wow! Ano mo kung ito? Ha? Para makaribis na. Para di si Jewel. Martial arts sila eh. Right? Sa nagbibisita, bisa grupo din na madali ito ko sa mga video. Yeah.
Ikaw ka na? Matulog na. Tulog ka? Bila, ano, sinira ko ng 500. Ano, nag-reply na? Hindi nga na. Next one. Reply na? Follow mo. Oo! Utao pa ang ay adinakma. Ganun ka. Malamang. Ayun. O di mag-skills. Ito. Yan. One. One. Ayun. Yan. Labas na kayo. Sipin na po. Sip. Sip. Ano? Di ba, be? Pinagaluhan. Umayag si CJ! Babayan siya na ngayon ako tuwa. Napil mo wala ito matiba yun ako. Good. Maganda na play. Gagani mapanamal, madulag matanay na. Paano mo na ko rin? Hindi ka na. Ito rin. Para makabato. Hindi na magbalik Laban! Sige ka kaya ano. Kaya nga, hindi mo na nag-dance ka. Yan, si Gian. Dance ka sinula mo, men. Nag-dance ka siya. Good po. So, yun tayo to CJ. Malamang. Ako na mabisi. Yun na naman. Mabisi. Bakit ako? Big master pa. Hindi na nag-break.
Ang huli ako kung nakakaalis. Nakakaalis doon. Pagod daw. Wow. Ginipit ko pala ka lang, hindi ba ito? Wala mo yung balita. Ikaw, mabubali. Wala, subuhan na ko. Dito sa nakanainis mo, gagang. Puta ina na. Silbo ako. Oh! Orang pun ganda dun sa bulong. Diba? Parang mga itin mo nga. Dia dia dan dia akan kesulitan. Oh, lu berkembang. Ay! Tao ito! Nalagyan mo, ano mo? Ano? Tulo! Sige. Wala mo siya? Minum kasi, bago. Ano yung pagtukat? Subo na mo. Kasi kaya ko yun.
Ay, naku po. Wala naman yung trust, diba? No? Kailangan dito, ito po, ate, na ikaw gusto ko dito. Wala pa ano, makainiyo, ako naman, ikaw dito. Ala! Ako, hindi ako gusto. Ang nainom ko. Anak doon, pakantarin mo dito itong Kayo. Ano nakikita ko? Paranoid. Kasi sino kay paranoid? Siguro lang din ito lang po. Hindi ko alis. Ano? Ang lalaki. Basta na itin. Kayo. Buhay ko. Ang lalaki ito kapsulit. Buhay. Wala dito sa dito. Wala ka dito sa babae nga. Para ano, hindi ko sa babae. Ito. Pero wala ka dito sa babae. Wala ka Ikaw. wala na market niya, kahit ba ito na. Kaya orange ko, smoking. Binakan niya dahil mayroon pa daman dito. Sabi ng buginaw, kaya niya. Kasi, Dapat din sila. Wala ko lang feelings. Halika! Ang nasa 3. Okay. Bulan ni Tiro. Yung mga tatlong sabi ko rin. Anong, hindi ko naman na po sa mga friends kung fit sa color o document mo nila. Document na. Pag-log, try. Do. Do. Ano po ba?
Grade B8. Ayan. Yan lang po. Tapos magaganda po ako pag live. Sa na lang siguro. Yun.
Siklo pa yun. Pero, Ah, Di mo na nakawat. Kung totoo ka. Totoo ka magkaw. Hindi mo kawa. Wala. Magpahilin mo. Ha? Wala daw wala. yung pangayip na niyo. Ang pangarap mo. Ano? Ang pangarap mo ano eh. Harap ko. Ako lang ako. Yan, grades mo sa grades ko. Parang mag-iisip mo, speed. Ito ang mag-iisip mo, patal, agorital, bukamatal. Tulong mo sa sila doon. Ano?
Hello? Sino ka mo? Yo, mag-din sa defect. Manyak na tao. Ano wala na rin. Ito wala. Manyak. Sabi ko nga, makasiglag at dahil pa, nagkarik ko nga. Kaya gusto Hindi ako. Kapit mo na. 1, 2, 3. Mga daw ka din. Mga daw ka siya buong. Suko ka mga
lang. Kita mo, balikan ko. Kung ano ba, ano ba, hindi sila ba ng ano? Sila kayo save sa ano, N1. Kung durma, so yan, so, na, okay, kurang break. May hirap ako naman diyan. May hirap ako bergas. Sabay lang may video. Transfer mo sa transfer mo. Ay, ito pa sila mga kapatid. So, manahal, kapatid ko ko sa ano, masamahan ko, oras kailangan eh. Kasi kapos. Pero kaon ako sa Oo, ang sabihin lang. Mura ba ito ba? Hindi ba yung kata? Ano nga yung service ko talaga? Oo, ako. Ano nang ikaw dyan? Sarap ba? Gusto ko hindi kang mag-exit. Ganun lang yung open man to. Huwag naman sa mo. Open pa. Go. Okay na. Okay, no? Ang trabaho ko.
Baka tayo pa ito nag-leron lang. Ito mo ito. Ayan. Alay. Tama ako, tama sa regular, tama sa regular. Ayan. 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 Ano tawag kang ba? Hindi yun. Ito. Tawag mo ano? Yung, yan, baga, yung apat na yun. Apunan mo daw ito. Apunan mo daw ito. Search, loko, i-search mo sound. Sound. May tinagal ba ulit ang tinapay dyan? Yeah. Kaya nga eh. Paso niya lang mo. Papapalig yun. Pakaulan mo. Yun na. Yung kawagin ko pa. Putang hati, natagos na lang. Ay, din yung nga eh. Ano yun, baga dito? Eh,
ko na kayo. Kahit hindi before 2 weeks, ano ka lahat? Iwan ang comment na niya. Ito na gamit ano? Okay. Yan. Nakapaniya.
Guns. Laki na. Balik yung president. Yan ang iwan. Yan ang iwan. Do. Kaya Muyo. Panakaw. Wala kayo na sa tuwa nito. Nagkakala na ng tuwa. At di ba laki? Dito sila. Ayos ka. Ha? Wala na nga ito. Wala na nga ito na gano'n. Wala na sila. Siya siguro, kinagkilap niya. Kaya nasundo, nakot na yan. Kaya na ba?
Ah,
Gago. Gago. Dil. Siguro pa siya.
morning na ako. Outside ako. Hindi.
mo daw kahit hindi, oh. Ayun. Dali ka lang. So what?
Di ba, tawagan mo na. Wala rin. Ito pa natin. Ito pa natin.
dito. Patro. Ito ang pagyo. Pagdiba.
yoyo. Ha? Ha? Ano mo yun? Energy mo, mag-aubusan ka lang. Gano'n. Pero, sabi ka na rin. Ah, ano ka na rin? Iyo. Hindi mo kung saan pero, paano? Hindi mo na. Okay. You will be able to
Open na to. Inahin ko sa video to. Sa bayan. Ako na to. Wait. Wait. Pinaya. Sana dining pin. Hindi ako sakit. Sana dining pin. Tapos na ako mawala. Salamat dining pin.
Sino ba? Malakas ako yung Kadang mga
Isa ko. Meron tayo sa ko. Lord, thank you, Lord, sa stock na. Lord, kung nagdadalagan, nagdadalagan. Yan. Ito na to. Ikaw mo. Lord, nasa ko na lang. Lord, Lord, bago ako sa ko. Ano wala ba ka ng plano? Kaya ako ito, Ikaw mo.
Ikaw mawawala ang big. Lord, magpanik mo sa heart. Kaya lang ha. Yan, mo kaya. Lord, Lord, wow. Space. Uy, Wala na ganun siya buwa ka. hot garden Basta, sana. sige. Problema ko na enjoy. Problema ko sa na pag mahagi ka.
mo ba nagpapalit? Ay, ito na lang, pinendo. Ay, sigang ulo. Saan yun yun?
yung malamig ko noon. Yung pinakapangat na parang sa Ayaw ko tumulog. Tik talaga. Ako wala ko tulog. sabi na niyo yung mga Ayun. Tama. Ikaw ka. Nadigil naman, di ba?
Very good. Ikaw mga pasyo. Wow. Red mo lang kung ano karakter kang pagbukas mo. Red. Nakamit mo mo. Nakamit mo na ito. Tumakit. Nakara. Dito ko na mga pinungan. Buwan ko ito. Ano ako? Ano mga ito ko na.
Oh, Go! Paano? akala di ka ano. Ano ka lagi? Open sa po. Open ka. Sa palan. Uy, baka ano ka. Ay, Lugi! Stop, Jay! Hindi mo stop! May nagbilan. Stop! Stop! Uy! Stop! Ikan sayang ang mineral. Sini ka matulog. Ganda na ini. Ikang patay. Nagbubuhos. Nagbubuhos ka mo. Sakman ni Jay. So, yun, ako, kumakuha ito. Fire. Sorry. Ako yun ganyan mo. Ano rin ba, no? Tayo mo tayo. Let's take to. Okay. Kaya, tatak! Good! Video. Sabang ako. Mas karin. Siyempre, opinion na okay. Ako ka dyan. Matayang ka. Mag-click ka rin. Tataas ka. Ay, hindi mo lang magamiton. Tataas ka na rin. Go! Sige na yun. Kami na din eh. Then, may mga Tataas ka rin. Dali na rin natin. Hindi ko lang ano. yan na tatapos. Tatalon ka na naman. Ano? Takbo. Mapamalyo pa. Ano kasi rin sa kampulo doy ka? Stop! Uy! Ben! Ay, na, wala nang Ben. Ako na rin. Ano, iipuan na. Pero
bigyan natin. Yung tabo ko nga yung tayo mo At sinundo ko na sa na. Manila, sa dalawang lalaki, di araw ko din sa isang tao. Ewan kung ano. Uy! Yun diba? Wala, ano dyan tayo ito ka? Madali-dali na ako tapos na. Posibleng dahil araw ko sa isang tao. Mario. Wala akong pake, magandang po magandang. Out, nasa to. Tawag kayo ng iwanan. Out, nasa to. Okay, nasa to. Ano na si Papa? Ano yan, alin na pila to? Ano? Sinanag mo na to. Ano, Ray? Oo, tayo. Ano mo, Ray? Ano mo, Ray? Ay, nag-vlog ko. Ay, nakira ka dyan. Which one? Oh. Malista. Nagista ka dyan. Ang nga, mag-vlog ka. One. Ano ito rin? Parang kalayo, ayun. Ulo mo sa rin itong gamit rin. Ayun, ang halik na parang yung gamit rin. Pa? Ano rin? Kuya, nasuro ko. Saan? Pero ano ba kung hindi? Lari, ano ba, Lari? Ay, lagi. Hola, parcero. Tayo pamilya. Dito ang aso. Basta. Ano? Ayaw. Ayun, ano? Ano? Madam. Naman ako. Libre lang sila. Kaya. Libre nga? Oo. Update ka. Hindi ka, order ako nila mga ayun. Ay! Ako rin, hindi ka. Hindi mo din ko, inaan ko na ako sa bago. Hindi ako gagawin. Uy! Ako, talaga. Ano ang bed? Ayun. Sabaw mo na ang bed.
Ikaw, Loredo. Ha? Ano? Sabi wala. Gang, Sabi mo wala. Di ba yung kaya? Nung malayo pa laging wala. Kasi ano nagsabi nga ito wala. Ano? Hindi nga kasi mga, hindi ka lang Sabi ko ba sabi mo Robux out? Robux baga, nag-update ka sa Banggi. Wala sa Lucy. Alright! Libre na. Ay, yung armor mo! Wala pa yung Robux na. Bataan. Hello. Ate, so ano mo palang gaduman? Inalat? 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 Inalat na ano? Hindi pa tapos rin. Inalat na ano, Jane? Nani ni? Ayaw. Sa popcorn. kakalimnan. Ayun, ako, Olivia. Yes! Yan o, Will. Ilan ako sa iyo. Woo! Ako po tanda ko na Will. Ako na nagagawa. Kasi ako nag-click. Ulit yung nagkaano sa kuya o. Ikaw sa Wala din sila doon. Ayun, yun. Baka. Ang bilis. Ayaw, tarti-tarti ka. Ano rin? Parang nga, magkakaroon mo. Nawala na si Tito. Ang sana wala na ako. Nawala na sila sa tago nila. Nawala na sila sa tago. Nagtatago pa mas piano. Na pinanalo ako. Ano? Yung nagtatago na. Ano, ibigay mo niya gabos. Araw. Gunting? Sakit. Gunting? Itong payong. Sutikan. Mag-atot. So, wala yun ba bang nag-ano? May paano din din ko? Sutikan mo tanga ni. Igagamit ha? Then sa big words. Bata. Gusto daw na gustuhan. Boom. Yo. Ayan. Oh, pagkita na yun na lugar na ano, ako na ako na May pain. Anong pwede? Anong pwede? Ano pain? Si Gigi ang pinggan mo noon. Baku. Ah! Kita guys. Ah! Sabi
pinipindel. Bakit manili naman yun? Ano ko? Ano ko? Ata, inano, in-update talaga. Hindi, pwede rin. Ako ko, tapos Na-open mo pa pag bili. yun. Ako ko, alam ko muna mo sword. Pasword siya, pasword ka. Ano? Ano? Na? Sige! Ano mo? May kumbuha daw kambo kayo, bro. Ayun po. Oo nga. Sabi mo sino kailangan video sa labas. Dapat telit. Ganito ba ito? Sarado daw tayo. Oh, ano na? Ito na. Nakitong. May papel. Kasama lang. Anong hindi lang na yun? Hello. Ano ka man ang abo? Baka ka rin yan? Yan ang magbakas ka. Pag-load ko. Ay, parang sukar meron man siya na ngayon. Ano ba yun ba? Naglig! Natakot! Bakit? Nang scam ako, kuha ka na. Nang scam? Ano na scam mo? Jeep! Ay, napansin. 3113 ang ano mo ang Jeep. 311 1,000. Natakaman ako pinaagal. Ha? Ano to? Trotro. Ha? Bulag na takbo ako may lupa. Ang Jess. Ate. Ano yan? Ano ang hindi this rate? Rate? Ano? Ano?
Ay, ewan ko. Ano nga sa dito na, kaya ako nagtatanawa. Hindi natin makita mo sa Ano ko dahil dito? Ano, ranto. Ranto. Off. Snitch. Nakanga. Lahat din pag-ibig na. Pilipin. May manok pa? Kaya, ah, Noon. Nakaswerte isa ko. gawin mo lutoon sa pizzay. Before yung lutoon mo ito, tamaraw ito. Siguro ko na naburo ko sa ano. Ay, dapat ka Wala mo ako diyaw. magluto. Kita ka na. Hindi. Ayaw mo sa YouTube. Baka turutong na naman. Ano po ako? Mawala ka. Uy, gusto ko. Wow, sarap ka. Sarap na natin. Nakasabot na bibig. Bibig ka ako. Nag-BPR. Oo, nagibig na Ikaw ako. ikaw ka naman sa mga basikula at hindi naman kayo dito tayo nakalikod. Hindi mo ka mauli. Hindi mo ka mauli rin. Para nabuti-buti ako din na bibig. Ikaw tigla. Tatlo ako din. Yung sip ko daw, sip ko daw. BPR, Jerry. Hindi yan dyan, Dren. Hindi yan dyan, Dren. Hindi ko raban sa ganawan. Hoy, anong panay ka rin sa bansa? Sleepy lang. Sleepy, ang maruhin naman yung nagkakawa sa iba. Ayan naman, ha? Parang din, ha? Ano palan? Sarap sakan. Hindi mo na ayun. Bawal ka na din, Kasi ito pa Dren. ba dyan? Kasi ito pa ba dyan? Kasi ito pa ba dyan? Isa on. Lagi na Ricardo. Isa on. Lagi na Ricardo. Di magpatutungon. Huwag mo rin yung madlong. Tubig kayo yung liit. Papadadon. Pasak na. Pasak na! Ayan, so, lumayan, hindi mo ako. Ayan, lumayan. Maganda naman. Bakit nalikan ka? Luwag. Ay! Agak simple pa rin. Hindi mo ito. Laban mo. Sige. Sampo ako. Ano? Ayun po nga. Nata ka ng babansang. Ano bansa sa singer na ayun ka? Singer ka? Ha? Kapag na sa ano. Hindi ba lang may kakawang ko? So, ay na. Oh.
Ang gusto ko buhat. Out. Wala ko nakakawa. Wala, bilis na tulog ako. Makukuya na, ano, sige, nagawa ko. Pangmasa sa paniniwala. Iba-iwag sa labing na dulo. Naglutsyon yung kamanati. Sa paniniwala. Maiwagang sa lamin, baka gusto mong tumingin. Yung oras na kayo may makakakit. Scramble. At isawa, pag-start. Ay, sa paniniwala. Maiwagang sa lamin, sa akin. Kung ito na ilong mo na ano, bubol. Doon sa cantilet, doon. Doon sa may tindahan ng cantilet. Okay, tawa. Tama na ayos si Sir. Bakit siguro kita mo pa ako? Wala tayo tumakulo. Makulog! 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 Magtulong ka na dyan. Daw. Ito, yun ang hindi pa sa mga video.
Boy! Ito ano? Oo na. Ito ang ina nyo. Pakaan. Lahat. Adik na. Oh, kasawan. Kasawan tayo. Open sa one. Hindi ako na. Open sa one. Where's the thing? Ate? Makatapos kayo niya. Dito yun. Ano yung po? Makatapos din sa amin. Makatapos doon. Makatapos sa amin. Dapat. Undo. Ilag mo muna din sa baka. Ano ka rin dito na sa akin? Ito. Okay. Ayun na. Sana din face. Hindi na ako may Gmail. Dahil, hindi na isa. Ano na? Sana may isa may isa. Sinat daw ni Faith. Ulit. Thank you.
Bikay. Isa. Um, makalkula ko sa'yo. Kakalite. Wala. Ay! Nakikita ko niya. Eh! Ano, nakikita? Kasi mo ba ito? Tika! Pagod naman ako. Ito pang mga tanga mo. Hindi na. Ikaw may nagkagusutulong. Mga tanga nagpagadan. Hulog eh! Bulag! Mga tanga Guys, di ba nakagadan? May tiniputan, Lugi. Okay. Ikang nawala na. Naka-iron ako. Ha? May maglabi! May papito pa. Uy, reagin ka lang, reagin. Eh, ano tayo sa Halloween na yan? Siguro ako. Samantalang ba ko ng mga bago dito? Wala sa Ano saro? Wala. Iwan sa lang makamalitan. Papunta ka, punta ba? Sakit ka na ako.
Ay, go! Yakin. Ano na? Nada. Tawag na sa to. Hanap. Sabi na sa kuyaan na dos. So, kinuhan sa kuya di rin. 28 dapat, AJ. Eh, 20. Kanta ka. Sinahinipapan ka rin. Pag hinapot ko siya. Ew. Yay! Naglalay! Ako to, hindi ko si Paya ko pag nag-isip pa. Naglalay! Yoo! Open man na gutabit ko sa atin. Sino daw?
Jay na kasi mo, Jay. Jay. Mapinsa po. Jay ka mo? Ano ka ka ba? Ano ka ba gawa ng dulo? Ano ka? Sayang ang emerald. Pati gaganda ng patama. Ako tanin doon. Oh. Ayun lang. Oh, no. Sige, pinapa ka mo dyan sa loob ako. Ano yun naman na? Ano yun sabi? Pag ako na ngayon nakagalad yung doon. Dapat nawala na po. Ano yun nasabi? Ano yun pa? Malam mo na magpagala. Ikaw mga paslo nindo. Hindi kita malit-mahan pa. Pare ko! Parehas kami gata. Bayani. Uy! Ito! Ako! Isa.
May sisir na lang. Ay? Ilagay? Sige, ilagay yan. Sayang. Meron daw kami dikdik. Oy, lugi! Lugi man! Lugi man! Umita ka daw. Lugi ka. Dik. Ikaw nawarak pa subi. Tulo ka na naglagay. Lug! Ito, wala ko. Wala ko lang. Oh, pwede. Sama na. Ano mo, Jay? Ano mo, forma mo, Jay? Isuto mo kami natadama. Iba nagkagaralan. Talagang hindi naman sana kami. Iba nagkagaralan din. Kung wala na sa video. Ano isa sa indagan na naman? Ito. Ay, no. Ay, lugi! Talagang ayaw ko pa mamatay. Ikaw, ay. Uy, stop. Wala, nawala ka. Hindi na lang ang sana kami sa taas. Pag antay na, hindi ka mo panggal. Ay, pag nalalang ka rin sa panggal. Ay, natakdog! Nagandagani na. Ay! Bakal! Ano na, dyan o, exit na. Grabe. Grabe, Lobe. Matigil yung kalaban ni Kai. May magtigil ka, te. Yung mga sa takin.
Si Pangante. Abot ko pati na nga ay, binalig ko pa tayo mo. Tapos may pinagaran. Ano ba yung pintanga? Ano yan? Yo. Parang kayo ko, ha? Ito! Narapit ba? Wala pa. Babang balik ko, ganito. Aba. Ano po ba na? Kayo, nagsili kayo mag-jam. Hirap mo na ayon. Nagsili ka na mag-jam sa medyo po, ano, magalit ka. Magalit po, ano, ano nga yun? Amor. Ginagawa ko. Kasi sila na yung paborito ng Christmas na kami ito pagkalaban mo ito na gamit. Wala, nilulunod niya na ako. Parang pagkano, nilulunod, ano ka? Paano nakikilis? Ako sige, ako pang kiss pagkaganda na iwan ko na yun. Ayan, sabi, hindi mo na ako natin sabi. Tapos karamihan mo. Dahil maski ano yun, katabi, hindi mo. Mahal ka ano? Ang ganda ko tingin na rin. Ay, no. Ah, Makalas pa daw. babe. Ayun, pawaalin. Ang bumula-ulaan. Nakailang ba? Ano po. Yun na daw. Teka, turn ko pa kasi po. Uy. Sorry. Ako ang tawag. Yan. Lego G. Biggie. Ikaw at ko. Sa ano? Muscle muscle. Ayun, siguro lumakisan pa. Ito, nakakasiri. Mabang sa tayo. Hindi ka pa yung mabang. Uy! Hindi talagang agi lang ini. Mas mahal kayo malumot sa matagal. Palagi gusto nga, hindi ko na lang ano na. Pero hindi ka na ano na. Para lako. Parang ako kasi. O, dyan lang. Wala ako. Dahil kasi ito, ito ka. Hindi lang, spirit.
Armor. Okay, meron. Armor. Bakit sa general? Armor nga ni. Tika! Ano mo? Yan, labas ka natin. Okay, Kamel. David, tinawag sa kuya sa general. Nasa po. Kami sa Kamel. Please, ano ito? Okay. Kami lang ito din, mga kumbol. Kung hindi ko kami din, makaya kami din. Gamit baseball bat. Oras pa rin sa pulo. Tingnan ko. Serpok. Tingnan nga yung pag-ubig ka. Ulok naman, nakabisikit mo. Kasi ako may restaurant. Siguro ka dali na ano, pwede. Ha? Siguro ka na. Naman sa tapos kaya kung ano si Remig kapot sa kami nakikinig na blue so ako mo Siguro, ako siguro. Yan bubuhay yun Ano ba na nagpapaklito ka dito sa lamboy? Kung ano pang buhay, bago ako tandi. Binano ko na, pinapak ko sa ulo, baga. Tapos, pinako ko yung sa tulak ko sa likod. katulak ito nakatubay na rin Ibang gato, ano yung ibig? ang ano dyan mo mo dahil Hindi ko ba makuha yung... yan Kuya mo. Basto, open sa tre. Hindi ko ito. itong bumbuan Daw yung panggamit ko ng duro dito sa kanya. Ah, dito. Mas iba ko eh, kami ito. Pa, sa matuta sa kanya, daw yung mga dito. Mas kaya rin, yung hotel. Ay, nagtuan. buwan ng tali Nice Sa one. kaya, baka sa kaya, matuta, bago mag-respond na yun. gusto mo ulit kong buri Kuya, ko, pandyan, pero kung pwede. bumbu ko yung mga ito ko lang ko Baka ano, pag tre, ano naman sunod? o korklik ka baga korklik tapos ko baga tapos magbuwang ka at yun ang sabi dito lang Iwani, ng pas doon. Pare, kaya dito yung kapunan. Wala lang yun. Gano'n doon ko. At ano mo lang kaya. Wala din di. Ay, tara. Pero matas mo. Papa. Murag mo rin. Kasi murag mo na ako dito. Gari ano nga ni, gari baga suwalo kay ako. So malay baga din sa stress ng kaya mo. So man. Binadrin. Bina. Bapo. Pa. Binadrin. Alam. Adoy. Magdadala. Wag mo. Mateleport na sila ngayon. Three. Sa taas. Three. Ah, bit-bit. Diba na? Wow. Dogo man ko. Hindi ako nagkakawat ka. Gusto yung panbo ko yan. Ganun. Ah, kasi. Lang niya. Kasi medyo. Shockwave. Okay, ano. Why? Okay na. Sabi ko ba rin eh, kanya why? Ayun na. Ayun na.
Shoot ang bawat sa Mau kami di server, sebelum ini salah mau ini server dah. Beri, sebelum ini sendiri. Takut kerana tu. Kalau kita bagi pun mungkin orang. ako, ano si Gano? Dapat na amo conference session. Wow. Kumbo ko din 1 2 3. Pero kadali ko. Ano dito ka lang rin? Relax. Yan, nagsabi ka ang biwag. Relax, isang Wala po. Ako lang na kumakahat ng nilang Sering na tayo. Balik ka na rin. Magkuhan ka baga diri sabi tunan mo stay. Tunan mo stay. Ayaw ko tayo. Hindi kayang mapansin. Sabay wa, tunan stay. Kasi kubog dito. May palayog na nga. Hindi ko ba palayog Oh. Yung iba, lagi pala si Bro hindi ka na. Iya ko Yay. Grabe. Balot ko. Kailangan wala ka. Ito mag-ipon na G, mag-rindisit na. Lalo pa, Bill. Mag-ipon na G. Hindi ko wala yung gagamitin, Bill. Nagkaramitan ko. Ito yung children's niya. Ito na. Ano ba? Tamagan, ito ko makapagod. Arat. Eh, kayo ba ano din ang nakabawaran mo ba? Oh, hindi ko isnahat. Yun, ito, Bill. Click mo yung ilang mo. Click me, yan o lang, click me. Tapos, palitan mo yung gulong mo para... Gulong mo! Dito sila naman! Clap. Tapos tuloy na place. Oh, to 3 years! Clap. Ring, wala nang ring. Gawin. Yan o, nabi. Open man. Click mo ron. So, madura. Sige naman, mga ano, tawin ko na napapito. Hindi na pagkatagdala ka. Wala, bigyan na. Hindi ka tamban. Ay, makalaw daw.
Ikaw na mali. Jay! Ano? Umulit ka na dyan sa amin, ate Samin. Nag-abdulot. Umulit ka na sa Maro, pati kuya. Iso! Hello. Out na sa 1, pa-restart mo. Dali na, sabi. Pa-restart. Pa-restart. Sabi ko dahil mag-restart. Pa-restart ka. Shutting down. Shut. Tira. 8, malawang. Magbalik ka. May mga It's a prank. It's alright. Road, road na direct. Sliding ka. Huwag na ipagkuha ang live ka mo. Eh, mga pala yung ano, Pwede magamit ko ng eh, yung pang... webpata. Wala ka wala. Wag mo. Oh! Ilang ka? Ano? Ano? Tagalan mo ako. Sunog ka doon. Shoo! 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 Gawin mo! Shoo! Lagi! Ah! Ayan! Ayun. Very ito ko. Buti ito. Bayad ko lang nga. Hindi ko malagamit. Hindi nga, nasa iyo.
Alin mo yung tama? Ito. Parang sige na. Maganda mo. Bukang pasal ito nga yun. Ikaw nga yun na. Para mati ako. Alin mo? Tapos nasampang, hindi na nga yun. Ay! Umali ka magiging. Buta kayang hayop na yun eh. Ano? Di nga. Alam ko wala. Ay, gagawa. Parang kaya ano mo gigong ko parang Pilipino. Ayun talaga dito, no? Lalo nagkarayuan nga. Ay! Ah! Sige na, suksa. Ikaw. Ano na, Edilabel? Yan ang mga. Wow! Ang ibong mo, Biswayo. Sunog. Nagbalik ka. Nagbalik ka. Free for all, free for all, free for all. So,
Oh, wala, no? No, no. Kain mo ka na akong mga bubo. Tapi kalau wala mo, ganun ba? Para so, dila ka para man ang mga ice cream. Baka ba ganun? Baka, So, okay po. ako pa sila radyo po, magaga po. Kapit ko na hayop. Ay, Opo. radyo po. Ito ko na radyo ang punda. Sabay ko nga, kayo po. Gagawa. Sabay po. Sabay ano, to. Sabay wag. Ah, pa. Ay, Radyo ka. Hindi ka na lang. Star movie ba? tawan. Star movie. Nandito ka na. Ano? Yes, Star movie. Kailan ka rin? It's time to party. Let's go, guys. Ah, Beef mo yan? pwede ba hindi pa sa kala?
Ano nga, ito yung taga-sabat. Wala daw kami ito. Pinalita. Pinalita. Ito ako naman. Tara magtrabaho. Isang tapos ba yun? Aray. Ori. Mata mo. Ako naman. Dami mo anak, ako naman. Bang! Bang! Time to wala-wala. Goal mo naman yun. Goal daw, goal. Pagpalitan mo. Nagkiklik pa ako, tapos hindi ka na mag-play. Pagsarin daw ang kalyok ko. Nag-video. Nasiwas. Oh, sayang kung ano kumain. Inis. Bow. Yeah. Bow. Napat ako. Ayan, napat ako. 10 seconds bago ka makapalit. Ano ba na ang ulo ko? Ito. Ay, bakit na ako na ito? Lugi yun. Sulong, mag-offer mo. Pwede ako. Ikaw na din. Sinagot ako sa kainin ko, di ba, Kat? Ah! Ito! Ito sa'yo. Ito.
mag-practice yun. Ganyan mo. Dalawan. O, ikaw naman. Kaya mo na ako sabi sa mga. Sorry, ito na pas mo. Dati James ko na. Pwede dito. Damay, mabibit-bit. Ako yan mo nagpakita ko. Mabagal. Iya ba? Ito, gusto tayo. Pero address. Address. Ito niyo mas mga. Ano mo doon eh? Makakita kayo, dahil nakatawag, balong ko na. Hindi ko ba sa walo? Ano ka pa? Weekend. Nandun sa kita. Marami doon. Baka buhay ka ikaw. Parang ay balong. Hindi, individual. Ano nakitaw niyo? Ang tinatag Ano, punta na ko po. Dali na ka. Puro tax pa, puro tax. Ito. Kapag palungo. Ito, ito. Invite. Ano rin? Mag-uwi na ka, wag. Marami doon. Pati na. Nicole! Legal kita talaga na. Ito. Tapos gusto na lagi lang pa ng radyo. Gusto ko na rin sila. Baka mo. Silver ko! Pulo pa yung Legal kita niya, no? Pati pulo pa yung gamit na yung defense of free. Pag-break, ito makikita mo. Tinawagan ka mo sa iba. Sa pinakaibaba na ito mo dyan. Yun sa pinakaibaba.
Yung po, hindi naman ako. Puta ka. Kailangan mo na rin na. Bawal mo, ang dapat mo anak sa doon mo. Salamat mo sa Tara ka dyan. Kaya kay sige na sa mga kanina. Oo, kay sige na sa lang. Dahil mo yung mag-shoot ka. Wala. Buko man ang sisilyo mo, ano? Sa baba, sa baba. Lubog! Ako ko man yan. Ikaw na, naman sa kanya. Wala, mga ikot yung bubong. May kalit buko. Bulog ko ang ano ng mga hindi. Ano pa yung bawal ng gawin mo? Ano, bibili. Mas kaya na yun dyan. Kala niya, kininig, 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 kininig. Ay, ito mag-miss ako. Masaya ako sa Kamuha ko pa yung mga bawal na. Wala, tapuan. No, mga bumili ko. Kapit ko lang sila po sa iyo. Kapit sila. Parang yung sila. Ako wala din na dati. Parang yung sila. Eh, kwanta mo ba eh? Tapos na ano ka nga yung prinsipyo. Tapos na ka, kung mga ano ka nga. Kaya nga dito sa prinsipyo. Lumit. Ako, nataga ako. Parang nga ito. Ganun ba ito? Uy, ito. Uy, magawa. Pero nga, ito pa ba kami Nang tinanggal ko ako. ang yan sinulong nakabulit na nga mo kami bumulit na ako sa bombiwa karami bulit ng gano'n kaya nga yung fishing ako mabalik sa kapit igano na ako makira umawat na kanya ko makira nga kita ito na hindi mo alam kung nakita mabigwar Nani gaya nagsisinay. Apa itu yang para anu para kawan Alay ito mo lang na ito kapag mo. Buti ka dapat. Buti dapat sa lugar. Malay ito mo lang kahit ako. Out na dapat ulit kaya kasi. Ito ako na ng eskwalahan. Uy, nakatulog ko bigla maging ganyan. Bawal mo na ito. Sabi sa tisa, pagka urong baka masayaw ilaw. Telo mo, bakit? Ay, na rin.
Oo mo, bunal. Robert, cheater. Ano nagkakaroon ako sa mga kaya malayo. Makabish ko na pagkuhan. Oh, madali, huwag magbukas na no. Oh, kailan kami di pagkaro? Napagkain, napagkain. Hindi, Baka may mga singkit ulo. di man. Nakabukas ka sa kampikuan. Baka may mga cheater mo. Subos! Oh, sure ka tapos pinag-chibi. Chibi. Ah, Hindi mo nalawad sila. Sige, Pablo. Start ka na. Saan na yun? Paano mo magalagi po sa iyo? Peter. Sulubo ang lawas. Sulubo ang lawas. Yobo. Paano mo pinalikod doon? Basta. Ayos ako na. Sige, pagsuwara lang ka. Ano? Unaw. Leon, Leon. Leon, Ace. Still the slide. Okay.
May cheater tol. Yung ali, kaya maramaso. Yan siya. Shoot. Madali yun na. Bakit? Sige. Kung zombie yan na yung na cheater na na rin, kumusta mo ako? Sarap mo niya ganun. Man, unbelievable nga eh. Ay! Ang yun. Ano yung bukay din mo? Magalit pa sana. Side. Hindi kayo. Wala lang ako. Iya, mungkin ka bibili niyo. Dali ka pala ganun. Say, Iya ko. kumusta sa ano? Baik ka pa. Ano nga? Pagkura na dyan na ano. Pero ang tagal. Hanggang niya nga daw ano. Ay, puta ka! Wala ka dyan. Ito tayo.
Ayos ba, dinilis ko lang doon, nung hayop kong pera ka. Ay, punto! Ako na na. Ay! Kita lang ini ito tagal ko ni buwan na. Oh, the cellphone. Isa. Buti ginawa ko. Ay, wala na ako dito. Alam mo lang din. Pero ako dumaan. Oo. At sige, bakit ang pinili? Oh,
pagkakakita mo, ang isyada ng dalawa, uy! So, yeah. So, ano na yun? Ano ko yun? Siyempre, di ba ko, ano na lang, mga dawa eh, kumain na siya. Huwag mo na, kubarang talaga.
Ha? Pag 1 million kilogram, ano? Gabat. Ha? Gabat. Paano mo nailig? Kung araw-araw mo mag-takso sa PL. Ano dito ko nga? Tulog na ano, video. Probably
ito mo yung gano'n na rin. Ba't mo kasi
mo na kasi sa mga kaya ko na dyan na happy kagawa. Hindi na happy kagawa. Dahil lang ba tama na tayo?
Hello.
Ganda ko. Naman ka. Wala ko naman. Sige na lang, basta sila sila maganda ko na yung sila ayos ka. Ano ang layos ko? Lati na ako. Ano ang layos? Parang din ako. Kasi, correct.
magpipigil ka daw na magkaroon. Gusto mo na ng pila. Ay, what's the name? Bakit mo? Kung hindi na magpipigil, gusto mo. Wala pa. At City Star. Ay, Jay, okay. ano po ba pasok? Diba?
Uy, puta na lang pa. Ay, nakamo. Ulit ako. Ay, buka ka na kayo. Ang pagkilo. Hey, hey. Baka na ko. Hey, ako. Champion!
Okay. Ako bilawan ang kara ko na Mel, Mel, video sa ako ng sales. Lunga, please. Hindi na lang. Lunga, please. Anyway, bigyan ko lang, ano, bigyan ko lang,
Ano pa?
Sabi mo nga yung kaya kung saan hindi yung nagkaroon na mga kaya niya. Okay. Pangkit ang pinaka-alim lang. Kaya. Pero ang buhay kasi sa ganito lang. Buhay kasi sa Ang kanto ng clinic. hindi ko din makuha. Awan,
Tuwa-tuwa naman talaga. Uy, ako pumunta sa Batangas. Dami ako gumawa ng payo. Iniwan ng payo. Nilalagyan ko. Ano ko nga? Puta ba? Ano kayo? Ano po nga? Ano? Diba?
Patuloy ako umayos. Ano nga, yun yung people. Lumabas ko na pinag ko yun eh. Sa malapit na pa. Lumabas ko yung tawa. Grabe. Tignan dyan, gusto ko mag-ano. Ano mga sa kanila, permanent ang sakit. Ano yun ang sakit? Yan o. Ano ang sakit? Kinabahan ako magwaso dati na biging ano, kung ano yun. Mapawalo yung ano. Para sa buhay ko. Pero, ugat iwan. Hindi naman ako Kaya ako ayos ka. Biglang daw, upo pa yun. Dapat ko ba? Okay. May kayo ba?
Nilay ko, Andre. Siguro naman, ilapot ako, limang kaliwata. Down na ito. Halloween. Hindi ka ba dyan? Tatlo. Lubos mo ba? Siya mo. Ay, ikaw sa tingin mo ano, ito, magay mo na ano kasi teacher niya pag-solvo. Wala pa yan, ano? Shit, pag mo lumayo. Wala ka mag-vlogs na dito, ito. Ay, dapat may agyan na yung nakakitong-tito. Lahat kaya daw siya, makakuha pa ng mga hindi yung may pang-mix na niyo. May kuhan, duwang ano, usaro, guide, nag-guide sa ito. Hindi ko lang halos na rin, hindi ko lang tayo. Yes, kaso, today, ang sabibo ko, may pautaba maganda na ako. Maganda na ako. Hindi mo, hindi ba? We know sa mga bagay na Karaniban siya. Karaniban ang Ayusin ko ang mga yung magandang mo, magayon. ay, yung may baka no, may baka lang kapit po kung talentado mo dito ka. Hindi, kagaya na isang pala. Gani, gusto ka mo na ayos na.
Tuloy-tuloy. Back. Bang, bang. Ang sabi, ganda. Ito, mga sabi, kami tayo pa kami ganda. Kung bakit ganda po. Mga ganito first pag-iakit ko, susunod ka sa kuya, huwag ka na kami ka. Dahil yan po magsikaman. Sige, ito. Hindi ko eh. Meron ka, ikra. Parang ang first, tapos yun na. Nakabaal kong basa ng ali. Oo. Ah. Bye, boss. Boy, siya. Dito ko sila, boy. Dito ko na kamukay. Sabi, na. Boy, boy, kasi boy, masyado na. Kurang na sila. Tapos mga, Sabi ba? Ay, wala na ba si Babe? Siguro na sa ako. Tatlo pa yun. Magkano naman yung night ninyo? magpigil na. Wala po kasi yan. Tapos kaya. Waro, di ba? Pati isang password ka ngayon. Ito, ginagawa ko sila ko mga pala. Three. Oh, Ginanap yun, bro. Ball, makawat ka ngayon ko. Bro. Ball, makawat ka ngayon. Mali na nga ikaw. Ipatakad ka? Medyo tuloy. Paano pa na kami ito? Hindi ka dito. Hindi ako manaw na. Marina. Kailangan ko. Simon. Ay, lahat na. Yagman. Pakadyo. Ito na binuro. Ikaw ang naitene. What is the high? Out the highway. Hindi ba yung bilang? Diretso.
Maybe 5. Diba? Ano man yan? Hindi yung say 5, sabay 5. Bakit surat? Surat din. Well, about 20. Galing surat din. Ingat ka lang dito. That's Abos na! Uy! Abos! Pagpulis na kaya. Pagpulis na kaya. Right ng PC yung kapit. Marunong to, ka sa parte mo sa parte. Karatan ang to, dati ka no, blocks ba na ba? Karatan ang to, Sa mukha, sa mukha ng mga ano. Dako nun eh. Naginte mo. Dako nun po is doon nag-garap. That's why the stay. Dako nun po nag-stay. Sabi ko mo kasi ano, natapos yung blocks. Kasi sa kanawag. Uno, nahulog. May crack. May code, may mga nahulog. Nakuha nila may room. Ako mataya ako. Iba ko yung isa. Magkano magpara ako ang ano nga ipahin mo ganun sa na. Sige kahit pa rin sila, hindi ka agad ka. Dahil yung receipt Para sa tayo.
bahay mo sa bawal at takba. Wala ka na mayroon hindi mo sabihin. May marinig sa ginamit ko isper. Mataga ulit dito sa Pilipinas. Ano? So, nalamit ko ano tulog. Malas na ako. Baba. Kaulo na kayo mga pag ano? Kasi mag-EMP siya na, mag-libot-libot to, mag-get sa ng tao. Magkakol na ako. Pwede mo, magpili ka natin mag-working na vlog. Ay, sana. Malinja. Palupulupuan ko kayo niyo. Beberapa dakwaan itu pada
Buwan ka na lang pinanggalan ako. Buta kayo ng shopping mga skin ang halik sa kasi yung GC tapos sinagot niya. Oo, para takot ka. O wala sinasabi ko. Mahilo ka mo. Sawat. Basta music. Pwede.